Patay sa pamamarilang dalawang babae sa Puro 4 Barangay San Roque, Tabaco City matapos na hindi umano ng mga ito pagbilhan ng shabu ang 44 anyos na sospek pasado alas 9 ng gabi noong Martes, Oktubre 28. Kinilala ang mga biktima na sina Daisy Barateta, 33 anyos at Nerissa Manlangi, 43 anyos, parehong residente ng nasabing lugar, habang kinilala naman ang sospek na si Alias Lon, dating kabarangay ng mga biktima. Batay sa impormasyon, kakauwi lang ng sospek galing Maynila. Kaarawan daw nito ng pagbabarilin niya ang mga biktima dahil lang sa di raw ito na pagbilhan ng droga ng isa sa mga biktima. So yung motibo po, malinaw na, no? Napakasimple po ng kanyang naging motibo para doon sa ginawa niyang krimen. Nagiinuman sila at nung medyo lasing na, naghanap ng droga, gagamit. So nung pumunta sila doon kay Victim A, hindi siya napagbigyan. So nagalit. At yun na po ang nag-drive sa kanya para barilin yung mga biktima. Napag-alaman naman na nadamay lamang ang kaibigan ng biktimang si Daisy na si Nerissa na nooy bibili lamang umano ng gatas ng kanyang anak. Yun po ang malungkot doon. Talagang nadamay lang yung isang babae. Lumapit siya doon sa kay Victim 1, nag-usap sila and then bigla na lang lumutang itong suspect natin at binaril na silang dalawa. So, wrong place at the wrong time. Hindi niya naman kilala. Kwento ni Tatay Arnulfo, biyanan ng nadamay na biktima at nakatira malapit sa pinangyarihan ng insidente. Bigla na lang silang nakarinig ng putok ng baril at nang pagbukas niya ay nakita niya ang mga duguan at nakahandusay na mga biktima. Mga alas 9:40 po, bigla po nakarinig ako ng putok. Nasa bahay po ako. Tapos nung nakarinig ko ng putok, bumaba ako. Pagbaba ko ng bahay, lumabas ako. Nakita ko po yung dugo. Dumadalo dito sa grenades. Tapos pagdating ko dito, nakita ko po yung dalawang babae nakamulagta dyan. Patay na po yung isa po buhay pa. Tapos po mamaya-maya marami ng tao, may lumatag na po ng barangay, tapos mga pulis. Matapos ang pamamaril, kaagad umanong tumakas ang sospek. Makalipas ang 21 oras na hot pursuit ng mga otoridad, tuluyan siyang nahuli. Depensa niya. Hindi ko po siya sinasadya. Nadala lang ng sama ng loob at ako'y hindi nila binigyan ng gusto kong kinukuha sa kanila. Nagbigay ako ng pera, hindi nila ako binigyan. Tapos tinakbuhan pa nila ako. Hindi naman lubos maisip ng kinakasama ng nadamay na biktima na sa isang iglap, hindi na nila makakasama pa ng kanyang mga anak ang ilaw ng kanilang tahanan. Masakit po, sir. Pangyayaring maraming naiwan na maliliit pang bata. Iniisip ko kung anong gagawin ko, kung papanuin ko yung mga bata sa isang lugar. Mahirap po, sir. Hindi ko makakaya. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Tabaco Police Station ang sospek at nahaharap sa 2 kaso ng pagpatay. Samantala, sa mga nais tumulong sa naiwang pamilya ng mga biktima, maaari kayong magpadala sa kanilang GCash number na makikita sa inyong mga screen. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.